Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na buhay at makapangyarihan, sa harap mo ngayon ay lumalapit ako ng may pusong mapagpakumbaba at espiritong nauuhaw sa iyong presensya. Ikaw ang Diyos na aking sinasandalan kapag ang mundo ay tila gumuguho. Ikaw ang tinig na aking hinahanap kapag ang lahat ay tahimik. At ikaw ang liwanag na aking sinusundan kapag ang landas ay hindi na malinaw. Sa panalangin ito, hindi ako lumalapit upang magpakitang lakas, kundi upang aminin na wala akong magagawa kung wala ka. Panginoon, itinuturo mo sa akin araw-araw na ang tunay na pagtitiwala ay hindi nangangahulugang wala akong takot, kundi ang pagpiling maniwala sa iyo kahit ako'y natatakot. Maraming beses na ang aking pananampalataya ay nasubok sa mga panahong hindi ko naiintindihan ang iyong mga pangako at plano. Sa mga araw na ang aking panalangin ay tila walang sagot, at sa mga gabing ang aking luha ang tanging saksi ng aking pananampalataya. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw pa rin ang Diyos na pinipili kong pagtiwalaan. O Ama, aminin ko sa iyo na may mga sandali na ako'y nag-alinlangan. May mga pagkakataong mas pinakinggan ko ang aking takot kaysa sa iyong pangako. Mas pinaniwalaan ko ang aking limitasyon kaysa sa iyong kapangyarihan. At mas inuna ko ang aking sariling pag-unawa kaysa sa iyong karunungan. Patawarin mo ako, Panginoon, at tuwing ako'y nagdududa dahil masama ka, ngunit dahil mahina lamang ang aking pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buo, hindi kalahati, hindi may reserba, kundi buong puso. Turuan mo akong maniwala na ikaw ay mabuti kahit hindi ko pa nakikita ang kabutihan sa aking sitwasyon. Turuan mo akong umasa kahit ang pag-asa ay tila napakalayo, sapagkat ang tunay na pananampalataya ay hindi nakabatay sa aking nakikita, kundi sa aking kilala, at ikaw, Panginoon, ay tapat magpakailanman. O Diyos, alam mo ang bigat ng aking dinadala. Alam mo ang mga pangarap na aking inilaban, ngunit tila nabigo. Alam mo ang bigat na aking dinadala sa maghapon at sa araw-araw. Ang mga panalangin na paulit-ulit kong iniaalay, ngunit tila wala pang kasagutan. Alam mo ang mga tanong na bumabagabag sa aking isipan. Hanggang kailan, Panginoon? Nasaan ka sa gitna ng lahat ng ito? Naririnig mo pa ba ako? Ngunit sa kabila ng mga tanong na ito, pinipili kong manatili sa iyong paanan, manatili sa iyong presensya, at manatili sa pananampalataya. Panginoon, palalimin mo po ang aming pagtitiwala. Huwag mo lamang akong bigyan ng sagot, kundi bigyan mo ako ng pusong marunong maghintay. Sapagkat alam kong sa paghihintay ko sa iyo, may ginagawa ka sa aking pagkatao. Hinuhubog mo ang aking karakter, pinapalakas mo ang aking loob, at inihahanda mo ako sa mga biyayang darating. Kahit hindi ko pa nakikita ang bunga, naniniwala akong ikaw ay gumagawa. O Diyos ng katapatan, itanim mo sa aking puso ang isang pananampalatayang hindi natitinag ng bagyo, ng buhay, kapag ang problema ay dumadating na parang alon na handang lamunin ako. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagpapatahimik ng dagat. Kapag ang landas ay tila sarado, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagbubukas ng daan sa gitna ng kawalan. Kapag ako'y nanghina, ipaalala mo sa akin
na ang iyong lakas ay perpekto sa aking kahinaan. Panginoon, tinuturuan mo akong ang pagtitiwala ay isang desisyon, isang araw-araw na pagpili. Hindi ito laging madali at hindi ito laging komportable. May mga araw na mas gusto kong hawakan ng kontrol. Mas gusto kong ako ang magplano at mas gusto kong siguraduhin ang lahat. Ngunit muli mo akong tinatawag na isuko ang lahat sa iyo. Ang aking kinabukasan, ang aking mga pangarap, at maging ang aking mga takot. O Ama, isinusuko ko sa iyo ang aking bukas. Hindi ko alam kung ano ang aking haharapin, ngunit alam kong ikaw ang kasama ko. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari, ngunit alam kong ikaw ang may hawak ng lahat. Hindi ko alam kung paano mo aayusin ang lahat, ngunit naniniwala akong ikaw ang gumagawa ng higit pa sa aking inaasahan. Turuan mo akong maglakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Kapag ang aking mga mata ay nakakakita lamang ng problema, buksan mo ang aking espiritu upang makita ang iyong mga pangako. Kapag ang aking pandinig ay puno ng negatibong tinig, tulungan mo akong pakinggan ang iyong salita. Kapag ang aking puso ay napupuno ng takot, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. O Diyos, palakasin mo ang aking loob na magtiwala sa iyo kahit mag-isa akong tumatayo. Kahit hindi ako maintindihan ng iba, kahit ako'y husgahan, at kahit ako'y mapagod, pipiliin pa rin kitang sundan, sapagkat ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa opinyon ng tao, kundi sa katotohanang ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nagkulang. Panginoon, kung may mga bagay sa aking buhay na kailangang bitawan upang mas lalo akong magtiwala sa iyo, bigyan mo ako ng lakas ng loob na gawin ito. Kung may mga relasyon, gawi o pag-uugali na humahadlang sa aking paglago sa pananampalataya, tulungan mo akong isuko ang mga ito. Mas nais kong mawala ang mga bagay ng mundo kaysa mawala ang aking ugnayan sa iyo. O Ama, ituro mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi lamang para sa mga araw ng tagumpay, kundi lalo na sa mga araw ng pagsubok. Na ang pagtitiwala sa iyo ay hindi lamang kapag masaya, kundi lalo na kapag masakit. At na ang tagumpay at ang tunay na pananalig ay nananatili kahit wala pang kasagutan. Sa bahaging ito ng panalangin, Panginoon, pinipili kong maniwala, pinipili kong magtiwala at pinipili kong umasa. Kahit hindi ko pa nakikita ang katapusan ng aking kwento, alam kong ikaw ang may akda nito, at ang kwentong sinimulan mo ay iyong tatapusin ng may kagandahan at layunin. Amen. O Diyos na tapat sa lahat ng panahon, muli akong lumalapit sa iyo, hindi dahil tapos na ang aking mga tanong, kundi dahil ikaw ang tanging sagot na hindi nagbabago. Sa bawat hakbang ng aking buhay, natutunan kong ang pagtitiwala sa iyo ay hindi nangangahulugang malinaw ang lahat, kundi ang paniniwalang kahit magulo ang paligid, ikaw ay nananatiling Diyos na may kontrol. Sa katahimikan ng sandaling ito, hinahayaan kong ang aking puso ay magsalita, hindi upang magreklamo, kundi upang ipahayag ang aking patuloy na pagkapit sa iyo. Panginoon, may mga araw na ang pananampalataya ay tila mabigat dalhin. May mga sandaling ang pag-asa ay parang kandilang nauupos, at ang lahat ng lakas ng loob ay tila unti-unting nawawala. Ngunit kahit sa mga panahong ito, ikaw ang Diyos na humihinga ng bagong buhay sa aking kaluluwa. Kapag ako'y napapagod sa mga panahong ito,
kahihintay, ikaw ang bububulong sa akin na magtiwala pa. Kapag ako'y halos sumuko, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang tumayo muli. O Ama, itinuturo mo sa akin na ang tunay na pagtitiwala ay hinuhubog sa gitna ng pagsubok. Hindi sa mga araw na madali ang lahat, kundi sa mga sandaling ako'y tinatawag mong maglakad kahit hindi ko pa nakikita ang daan. May mga pagkakataong ang iyong katahimikan ay mas mahirap unawain kaysa sa iyong sagot. Ngunit tinuruan mo akong ang iyong katahimikan ay hindi kawalan ng presensya, kundi isang paanyaya na mas lalong manalig sa iyo. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking mga takot. Takot sa kabiguan, takot sa pagkawala, at takot sa hinaharap. Ikaw ang nakakakita kung paano minsan ay kinokontrol ng takot ang aking mga desisyon at ginagawang maliit ang aking pananaw. Ngunit ngayon, pinipili kong ilagak ang lahat ng aking takot sa iyong mga kamay. Palitan mo ito ng tapang na nagmumula sa kaalaman na ikaw ay laging nasa aking tabi. O Diyos, palalimin mo ang aking pananampalataya upang ito'y hindi lamang umasa kapag may nakikitang resulta, kundi nananatili kahit wala pa. Turuan mo akong magtiwala, hindi dahil maganda ang kalagayan, kundi dahil ikaw ay mabuti. Itanim mo sa aking puso ang katiyakang kahit ang mga kabiguan ay bahagi ng iyong mas malaking plano. Isang planong humuhubog sa akin upang maging mas matatag, mas mapagpakumbaba at mas malapit sa iyo. Panginoon, may mga panalangin akong paulit-ulit na inihahandog. May mga hiling akong tila napakatagal bago sagutin. May mga luha akong paulit-ulit na bumabagsak sa parehong panalangin. Ngunit kahit ganoon, hindi ako titigil. Sapagkat ang bawat panalangin iniaalay ko ay isang patunay na patuloy akong nagtitiwala sa iyo. At naniniwala akong wala ni isang panalangin ang nasayang sa iyong presensya. O Ama, kapag ang mundo ay nagsasabing sumuko ka na, ikaw ang tinig na nagsasabing magpatuloy ka pa. Kapag ang lahat ay tila naglalaho, ikaw ang nananatili. Kapag ang aking lakas ay ubos na, ikaw ang nagiging sandigan ko. Sa iyo ko natutunan na ang pagtitiwala ay hindi nangangahulugang wala kang pinagdadaanan, kundi may Diyos akong kasama sa lahat ng ito. Panginoon, ayusin mo ang aking puso laban sa pagkainip. Turuan mo akong maghintay ng may kapayapaan at hindi may reklamo. Turuan mo akong maniwala na ang iyong oras ay palaging perpekto, kahit ito'y hindi tugma sa aking mga plano. Kapag ako'y nagmamadali, ipaalala mo sa akin na ang iyong mga gawain ay hindi kailanman nahuhuli. O Diyos ng karunungan, gabayan mo ang aking mga desisyon. Sa tuwing ako'y naguguluhan kung saan pupunta at kung ano ang aking pipiliin, naway ang iyong tinig ang manaig. Isara mo ang mga pintuang maglalayo sa akin sa iyong kalooban. At buksan mo ang mga pintuang magdadala sa akin sa mas malalim na pananampalataya. Kahit masakit ang ilang pagsasara, turuan mo akong magtiwala na may mas mabuti kang inihahanda. Panginoon, palayain mo ako sa pangangailangang kontrolin ang lahat. Turuan mo akong isuko ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Kapag ako'y nabibigatan sa responsibilidad ng lahat ng desisyon, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na may hawak ng bukas. Sa aking pagsuko, doon ko natatagpuan
ang tunay na kapayapaan. O Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya laban sa mga tinig ng pagdududa. Kapag ang kaaway ay bumubulong na ako'y nag-iisa, ipaalala mo sa akin na ikaw ay kasama ko. Kapag sinasabi niyang wala ng pag-asa, paalala mo sa akin na ikaw ang Diyos ng mga himala. Kapag sinasabi niyang tapos na ang lahat, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos ng bagong simula. Panginoon, gawin mo akong saksi ng iyong katapatan. Sa bawat maliit na tagumpay, sa bawat tahimik na pag-asa, at sa bawat biyayang dumarating sa tamang panahon. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo na ang pagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman nauuwi sa kahihiyan. Kahit ang daan ay mahaba at puno ng pagsubok, ang wakas ay laging puno ng iyong biyaya. O Diyos, sa bahaging ito ng aking panalangin, mas pinipili kong maniwala kaysa mag-alala. Mas pinipili kong magtiwala kaysa matakot. Mas pinipili kong umasa kaysa sumuko. Hindi dahil ako'y malakas, kundi dahil ikaw ang aking lakas. Hindi dahil malinaw ang lahat, kundi dahil ikaw ang aking Diyos. Manatili ka sa aking puso, Panginoon. Palalimin mo po ang aking pagtitiwala sa pananampalataya sa iyo. At habang ako'y patuloy na naghihintay, naway ang aking puso ay manatiling payapa, matatag, at puno ng pag-asa. Amen. O Diyos na nakakakita sa bawat luha at nakaririnig sa bawat buntong hininga, sa bahaging ito ng aking panalangin ay lumalapit ako sa iyo ng mas tahimik, mas mabagal, at mas totoo. Hindi na ako dumarating dala ang maraming salita, kundi dala ang pusong sugatan, ngunit handang magtiwala. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng mga bagay na hindi ko pa maipaliwanag, ng mga sakit na hindi ko maibahagi, at ng mga bigat na matagal ko nang kinikimkim sa aking dibdib. Panginoon, may mga pagkawala sa aking buhay na hanggang ngayon ay masakit pa ring alalahanin. Mga pangarap na aking inaalagaan, ngunit tila hindi mo pinahihintulutang magkatotoo. Mga relasyon na aking ipinaglaban, ngunit humantong sa katahimikan. Mga panahong ako'y nagtanong kung may kulang ba sa aking pananampalataya dahil bakit kailangan ko pang maranasan ng ganitong uri ng sakit. Ngunit sa gitna ng mga tanong na ito, narito pa rin ako, nananatili, nagdarasal, at umaasang ikaw ay may dahilan kahit hindi ko pa nauunawaan. O Ama, turuan mo akong magtiwala sa iyo, kahit may mga bagay na hindi mo ibinalik. Turuan mo akong maniwala na ang pagkawala ay hindi palaging pagkatalo, kundi minsan ay pagliligtas. Na ang mga bagay na kinuha mo ay maaaring humahadlang sa mas mabuting bagay na iyong inihanda. Kahit masakit, tulungan mo akong magtiwala na ikaw ay mabuti at ang iyong kalooban ay laging puno ng pag-ibig. Panginoon, sa mga sandaling ako'y sugatan ng mga salitang hindi ko inaasahan, ng mga desisyong ginawa ng iba na hindi ko kontrolado, at ng mga pangyayaring hindi ko pinilit. Ikaw ang aking kanlungan kapag ang aking puso ay halos hindi na makahinga sa bigat ng damdamin. Ikaw ang nagiging pahinga ng aking kaluluwa. Salamat sapagkat hindi mo ako hinihilingang magpanggap na ako'y okay, kundi tinatanggap mo akong nasaan man ako ngayon. O Diyos, palakasin mo ang aking pananampalataya sa gitna ng sakit. Hindi mo ipinangako na ang buhay ay magiging madali, ngunit ipinangako mong hindi mo ako iiwan.
Kapag ang sakit ay tila walang katapusan, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa tamang panahon. Kapag ang luha ay tila hindi nauubos, ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na nag-iingat sa bawat isa nito. Panginoon, tulungan mo akong pakawalan ang mga tanong na wala pang sagot. Turuan mo akong mabuhay ng may kapayapaan kahit hindi ko alam ang buong dahilan. Ituro mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi palaging pagkakaroon ng paliwanag, kundi pagtitiwala sa iyong puso kahit ang aking isipan ay hindi pa kumbinsido. Sa aking pagsuko, doon ko natatagpuan ang tunay na kalayaan. O Ama, kung may sakit ang aking katawan o ang katawan ng mga mahal ko, sa iyo ko inihahandog ang lahat. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan magpagaling, ngunit ikaw rin ang Diyos na nagbibigay lakas habang naghihintay. Kung ang kagalingan ay darating agad, purihin ka. Kung ito'y darating sa proseso, patatagin mo ang aming pananampalataya. At kung ito'y darating sa ibang anyo ng biyaya, tulungan mo kaming magtiwala pa rin. Panginoon, sa mga panahong ako'y lubos na walang magawa, paalala mo sa akin na ang kawalan ko ng lakas ay hindi hadlang sa iyong kapangyarihan. Kapag wala na akong maisip na solusyon, ikaw ang nagiging sagot. Kapag wala na akong maipagdasal, kundi Panginoon, ikaw na po. Tanggapin mo ang panalangin iyo bilang buong pagsuko sa aking puso. O Ama, sa bahaging ito ng aking panalangin, ganap kong inihahandog ang aking sarili. Hindi ko na hinihiling na maging madali ang lahat, kundi hinihiling kong ikaw ang manatili. Hindi ko hinihiling na mawala ang lahat ng sakit, kundi hinihiling kong huwag mawala ang aking pananampalataya. Sapagkat kung ikaw ay kasama ko, sapat na iyon. Pinipili kitang pagtiwalaan, Panginoon, kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi malinaw, sapagkat alam kong ang Diyos na aking pinaniniwalaan at pinananaligan ay tapat hanggang wakas. Sa pangalan ni Hesukristo, na aking Diyos, tapat at Panginoon. Amen. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa sandaling ito ng katahimikan ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mabigat at isip na puno ng tanong. Ikaw ang Diyos na nakakakita ng lahat, nakaririnig ng bawat buntong hininga at nakauunawa ng mga luhang hindi man lang namin kayang ipahayag sa salita. Sa gitna ng bagyong bumabalot sa aming buhay, bagyong gawa ng problema, takot, pangamba at pagod, ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming bato, ang aming matibay na sandigan, at ang aming liwanag sa dilim. Panginoon, turuan mo kaming manatili, hindi tumakas, tumayo, hindi bumigay, at magtiwala kahit hindi malinaw ang daan. Panginoon, may mga araw na ang bagyo ay tila walang katapusan. Ang hangin ng pagsubok ay patuloy na humahampas. Ang ulan ng luha ay hindi tumitigil, at ang alon ng pangamba ay paulit-ulit na bumabangga sa aming pananampalataya. Sa mga sandaling ito, nahihirapan kaming huminga, nahihirapan kaming maniwala, at nahihirapan kaming umasa.
Ngunit ikaw, O Diyos, ang tiyaring Diyos na nagsabi sa hangin at alon na manatili. Ikaw ang Diyos na kayang magdala ng kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Kaya ngayon, inihiling namin magsalita ka sa aming bagyo. Sabihin mo sa aming mga puso, huwag kang matakot, nandito ako. Ama, itinatapat namin sa iyo ang aming kahinaan. Iniaamin naming minsan ay gusto na naming sumuko. Gusto na naming bumitaw at gusto na naming magtago. Kapag ang bigat ay sobra na, kapag ang pagod ay umaabot sa buto, at kapag ang pag-asa ay tila unti-unting nauubos, pinipili naming lumapit sa iyo, sapagkat alam naming sa iyo kami ligtas. Sa iyo kami may pahinga at sa iyo kami may pag-asa. Palakasin mo ang aming loob na manatili sa pananampalataya, manatili sa katotohanan, at manatili sa iyong presensya. Panginoon, turuan mo kaming umasa, hindi sa sariling nakikita, kundi sa iyong pangako. Kapag ang paligid ay puno ng dilim, ipaalala mo sa amin na ikaw ang ilaw na hindi kailanman mamamatay. Kapag ang landas ay malabo, ipaalala mo sa amin na ikaw ang gabay na hindi naliligaw. Kapag ang bukas ay puno ng tanong, ipaalala mo sa amin na ikaw ang Diyos ng kahapon, ngayon at magpakailanman. Sa gitna ng bagyo, bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay at espiritong marunong magtiwala. Diyos na tapat, maraming beses mo na kaming iniligtas. Maraming paulit-ulit mo na kaming binangon at hindi mo kailanman kami iniwan. Ngunit kapag naririto na kami muli sa gitna ng pagsubok, tila nakakalimot kami. Patawarin mo kami sa aming pagdududa, patawarin mo kami sa aming takot, patawarin mo kami kapag mas pinili naming makinig sa ingay ng bagyo kaysa sa tinig mo. Ninisin mo ang aming mga puso at ibalik mo ang aming paningin sa iyo, sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, sa gitna ng unos, bigyan mo kami ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa relasyon namin sa iyo. Kapayapaang nananatili kahit may luha, kahit may sakit, kahit may pagkawala. Kapayapaang nagmumula sa katahimikan, ikaw ang may hawak ng lahat. Hayaan mong ang kapayapaang ito ang magbantay sa aming mga puso at isipan upang hindi kami lamunin ng takot at pangamba. Ama, may mga bagyong hindi namin pinili, mga problemang biglang dumating, mga balitang hindi inaasahan, at mga pangyayaring yumanig sa aming mundo. Sa mga sandaling ito, turuan mo kaming humawak sa iyo at ng mas mahigpit pa. Turuan mo kaming manalangin kahit wala ng salita. Turuan mo kaming umiyak sa iyong harapan nang walang hiya, sapagkat ikaw, Ama, na handang makinig at umunawa. Sa gitna ng bagyo, maging iyong mga bisig ang aming tahanan. Panginoon, alalahanin mo ang bawat pusong sugatan, ang mga nakasaktan ng pagkabigo, ang mga napagod sa paghihintay, at ang mga nawala ng lakas dahil sa paulit-ulit na pagsubok.
Hipuin mo ang kanilang mga puso, pagalingin mo ang kanilang mga sugat, ibalik mo ang kanilang sigla. Paalalahanan mo sila na ang bagyo ay hindi permanente at ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago. Ang iyong tamang panahon, ang ulan ay titigil at aaraw ay muling sisikat. Diyos ng pag-asa, sa gitna ng kadiliman ay itanim mo sa aming mga puso ang binhi ng pag-asa. Pag-asang hindi basta-basta natitinag, pag-asang marunong maghintay, pag-asang marunong manalig kahit wala pang sagot. Hayaan mo ang pag-asang ito ang magtulak sa amin na magpatuloy, na bumangon araw-araw at piling magtiwala sa iyo sa kabila ng lahat. Panginoon, turuan mo kami na buksan ang aming mata upang makita ang maliliit na biyayang patuloy mong ipinagkakaloob. Ang lakas na bumangon sa umaga, ang hiningang patuloy naming tinatanggap, ang mga taong ginamit mo upang magbigay lakas ng loob, at ang mga sandaling tahimik kung saan nararamdaman namin ang iyong presensya. Sa ganitong paraan, matututo kaming magpasalamat kahit nasa gitna ng pagsubok. Ama, inihiling namin ang lakas na manatili hanggang wakas. Hindi lamang manatili kapag madali, kundi manatili kapag mahirap. Manatili kapag masakit, manatili kapag hindi namin naiintindihan ang iyong ginagawa. Bigyan mo kami ng pusong tapat at espiritong matatag. Ipaalala mo sa amin na ang pananatili sa iyo ay hindi kailanman masasayang. Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming buhay, ang aming mga takot, ang aming mga pangarap, ang aming mga tanong at ang aming sugat. Sa gitna ng bagyo, pinipili naming ipagkatiwala ang lahat sa iyo, sapagkat alam naming ikaw ang Diyos na nagdadala ng kaayusan mula sa kaguluhan, liwanag mula sa dilim at pag-asa mula sa kawalan. Manatili ka sa amin, O Diyos, at tulungan mo kaming manatili sa iyo. Ito ang aming panalangin na may kababaang loob at buong pagtitiwala sa iyong banal at makapangyarihang pangalan. Amen. Ama naming Diyos, habang patuloy kaming nananatili sa iyong presensya, muli naming iniaalay ang aming mga puso. Mga pusong minsan ay nagnininig sa takot, ngunit ngayon ay pinipiling magtiwala. Sa gitna ng bagyo, tinuturuan mo kaming huminga ng malalim at umasa ng buong buo. Tinuturuan mo kaming manahimik upang marinig ka, sapagkat sa katahimikan ay naroroon ang iyong tinig na nagbibigay lakas. Salamat, Panginoon, dahil hindi ka Diyos na malayo, kundi Diyos na kasama namin sa bawat takbang, sa bawat luha at sa bawat panalangin. Panginoon, kapag ang bagyo ay nagiging personal, kapag ang problema ay tumatama sa aming pamilya, sa aming kalusugan, sa aming kabuhayan at sa aming kinabukasan, doon namin higit na nararamdaman ang aming kahinaan. Ngunit doon din namin higit na nakikilala ang iyong lakas, sapagkat sa aming kahinaan, ikaw ay nagiging malakas. Sa aming kawalan, ikaw ay nagiging sapat. Sa aming pagkalito, ikaw ay nagiging malinaw na gabay. Turuan mo kaming huwag ikahiya ang aming kahinaan, sapagkat ito ang daan upang maranasan ang iyong biyaya.
Ama, maraming bagyo ang dulot ng mga desisyong hindi namin naging maitaman. Mga salitang hindi napigilan at mga pagkakataong nasayang. Sa gitna ng mga pagsisising ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong nagsisisi at humihingi ng kapatawaran. Linisin mo kami, O Diyos, hugasan mo ang aming mga puso. Alisin mo ang bigat ng pagkakasala na matagal na naming pasan. Tulungan mo kaming matutong magpatawad sa aming sarili at sa iba upang ang bagyo ng nakaraan ay hindi na patuloy na sumira sa aming kalusugan. Panginoon, may mga bagyong hindi nakikita ng iba, mga tahimik na laban sa isip, mga tanong sa puso, at mga sugat sa kaluluwa. Sa harap ng mundo, kami ay nakangiti, ngunit sa loob, kami ay pagod at sugatan. Ikaw ang Diyos na nakakakita ng lihim. Ikaw ang Diyos na nakakaunawa ng aming pinagdaraanan kahit wala kaming masabi. Sa gitna ng ganitong bagyo, yakapin mo kami ng iyong presensya. Paalalahanan mo kami na hindi kami nag-iisa at hindi kailanman magiging mag-isa. Ama ng habag, kapag ang bagyo ay tila nagpapahina ng aming pananampalataya, hawakan mo kami ng mas mahigpit. Kapag ang panalangin ay nagiging mahirap bigkasin, ikaw na mismo ang maging panalangin namin. Kapag ang luha na lamang ang aming naihahandog, tanggapin mo ito bilang patunay ng aming pagtitiwala. Sapagkat alam namin kahit ang aming mga luha ay binibilang mo at iniingatan. Panginoon, turuan mo kaming manatili hindi lamang dahil wala kaming ibang mapuntahan, kundi dahil pinili naming manatili sa iyo. Manatili dahil kilala ka namin. Manatili dahil naranasan namin ang iyong katapatan. Manatili dahil alam namin na ang iyong mga plano ay para sa aming ikabubuti. Kahit sa kasalukuyan ay puno ng sakit at tanong, bigyan mo kami ng pananampalatayang hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong salita. Ama, sa gitna ng bagyo, gawin mo kaming mga sisidlang handang hubugin. Kung ang unos na ito ay ginagamit mo upang linisin ang aming mga puso, alisin mo ang aming pagmamataas at ituwid ang aming landas. Tulungan mo kaming magpasakop, turuan mo kaming magsabing hindi ang kalooban ko, kundi ang sa iyo ang masunod. Sapagkat naniniwala kaming ang bawat bagyong pinahihintulutan mo ay may layuning magdala ng mas malalim na relasyon sa iyo. Panginoon, palakasin mo ang aming loob na magtiis. Hindi magtiis dahil wala kaming pagpipilian, kundi magtiis dahil alam naming ikaw ay gumagawa. Ipaalala mo sa amin na ang pagtitiis ay nagbubunga ng katatagan at ang katatagan ay nagbubunga ng pag-asa. Hayaan mo ang pag-asang ito ay maging angkla ng aming kaluluwa sa gitna ng malakas na alon. Ama, salamat dahil sa gitna ng bagyo, patuloy mong ipinapakita ang iyong kabutihan. Sa gitna ng mga taong nagpapalakas sa loob, sa pamamagitan ng mga salitang dumarating sa tamang oras, at sa pamamagitan ng mga munting himala na minsan ay hindi namin napapansin, buksan mo ang aming mga mata upang makita ang iyong pagkilos. Buksan mo ang aming mga puso upang tumugon
ng mas pasasalamat. Panginoon, sa bawat araw na kami ay nananatili, turuan mo kaming magmahal. Magmahal kahit nasasaktan, magmahal kahit napapagod, sapagkat ang pag-ibig na nagmumula sa iyo ay may mas malakas kaysa sa anumang bagyo. Hayaan mong ang pag-ibig na ito ang umagos mula sa aming mga puso patungo sa iba, upang kahit kami ay nasa unos, ikaw ang mag-iingat at kami ay iyong patnubayan patungo sa iyo, upang kami ay maging daluyan pa rin ng iyong liwanag. Ama naming Diyos, pinipili naming manatili sa iyong presensya, manatili sa iyong pangako, manatili sa iyong pag-ibig, kahit ang bagyo ay malakas, kahit ang gabi ay mahaba, nananatili kaming ang umaga ay darating, at sa pagdating nito, kami ay lalabas na mas matatag, mas mapagpakumbaba, at mas puno ng pananampalataya, lahat dahil kami ay kasama mo sa gitna ng bagyo. Ama, hinihiling namin ang lakas na manatili hanggang wakas. Hindi lamang manatili kapag madali, kundi manatili kapag mahirap. Manatili kapag masakit, manatili kapag hindi namin nakikita ang iyong mga pangako. Sa gitna ng bagyo, pinipili naming ipagkatiwala ang lahat sa iyo, sapagkat alam naming ikaw ang Diyos na nagdadala ng kaayusan mula sa kaguluhan, liwanag mula sa dilim, at pag-asa mula sa kawalan. Manatili ka sa amin, O Diyos, at tulungan mo kaming manatili sa iyo. Ito ang aming panalangin na may kababaang loob at buong pagtitiwala sa iyong banal at makapangyarihang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.